sapin-sapin, ha? 2,000 years Yo, what's up mga kabingka? And for this video mga kabingka, natakaroon diri sa may turil ng dakbayan sa Durian mga kabingka. Atoon na mo mga kabingka, isa ka trending nga buffet diri sa may turil. Ang pangalan ay Balay Balani. So kung pamilyar mo ani mga kabingka, alam na. So atoan na ning atoon kung worth it or not worth it mga kabingka, ilang mga foods diri mga kabingka. Tara mga unta, let's go. Mga kabingka, sulod na diri sa ilang buffet mga kabingka. Magsugod ng foods mga muna ilang sulod klaseng-klaseng na mga foods. Okay, welcome back sa akin panibago ng episode mga kabingka. So, pinuwan to ang ilang pagkaudre mga kabingka. So, let's find out. Now na to yung burger. Open vlog. Mahiwag ng burger. Let's go. Okay. Number 10. Spaghetti. This is a spaghetti. Spaghetti. 6/10. Macaroni. Number 10. This is a pizza. Two over 10.
kita sa ilang kunan is this is a chicken. Wow. Dapat 10/10. Chinese 10/10. This is a lumpia. Huh? Share me ha. This is a sinigang. Okay. Isig. Kami ng texture sa Sicilian alang tamis. Kaya Spain. Spain. Okay. So, na ni so far so good. So, kaning tawangan. No? Hindi na ko dili na kumain kumin na yung nanay ako. So na ko itong expect na ko is diretso ba kami kayo mo aling-anin niyang katamis. So ayo yung pagkaos ito dibago ating gawins. Okay, hamburger. Kani high-end, recommend nyo na kaning burger. Pwede na sa pambato sa mga high-end yung mga klase ng burger. Nakakita ko ba itong vlog atong bagyo ko ba? Mura dito ko. Kung 75 kanina ilang nito. Ato 49 to 50 na. Mahal to buy chicken to. Pero ito na kuan. Tuban ko natin. Uy, apa din? Maungo balay. Apa din yung kaning kuan Ang batok sudan. sapin-sapin. Ha? Kaon ka tanan ba? Yun na kundi. Kuan, turbo. May panik ko sa mga jaligi. Tabaw ka. Jaligi sa taman ng ikan mo na kuha. So, mga po, Wala surprise rin. food review sa mga foods. So, akong tumayon ako, so far so good. I recommend na po sa mga taga-Davao, taga-Tagum, taga-Digos, sa mga nating buko bulalan, no? Na goods, mga foods rin na po sa Lazada. Napadulong o, pero siya, doon lang sa kanang juice bito factory at bangon sa kuwan. So, mayon ako, okay kayo, and see you in next my vlog. Okay, sir. Mga kabingka, babush ka.